Pagsulti ninyo nga mahigpit kamo. Pamatiya ang ako mga hangyo. Paghiusa kamo o pagmakigkaito. Maguban unta kaninyo ang Diyos sa bugma o kalinaw. Pagpangamustahay kamo uban sa halol nga ining suod. Nangungustahan ninyo ang tanang katawhan sa Diyos. Maguban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang bugma sa Diyos ug ang pagpagig-akit sa Espiritu Santo. Ang tulong sa Ginoo. Pagpasali ng Santo sa Evangelyo Sumala de Juan. Si Jesus ngayon ang Nicodemo. Kaya yung mga babae sa Diyos ang kalibutan, kung tuod ni ihatag niya ang iyong puntong anak, aron ang tanan na mutuo kaniya, dili mamatay, kung dili makapatuhidoon sa kinabuhi tayo. Kaya wala talaga sa Diyos ang iyong anak, nangis kalibutan ang pagsilot, kung dili ang pagluwas inili. Ang tanan na mutuo sa anak, dili silutan. Ang bangkat kung dili mutuo, kaniya isilutan na. Kaya wala man siya mutuo sa butong anak sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa mismo kanilang maunihinaan sa ipahayag sa Diyos ay tungkol sa kagalingan diyan sa saysayan sa atong kalawasan na ang mahal na padala sa iyang nagutong anak rin sa hibutan o na itong pagiging mo araw na ang buo kanina ay mamatay na rin magkabatun sa kinabuhin tayo. Kaya walang ipadala sa Diyos, ngayon na, ang pagsilot, abaan na rin paglawas. Tukuman, natuman sa higpit ang kagiwan sa anak na may padala sa kanibutan, matadalang ibalik siya ganun usahan aruningan panginoon aruningan ang iyon ikan kaniya na ipadala usap ang Espiritu Santo aron mo yung pasabot sa kanan na iyang itulog sa iyang ibuhat umawa na siya na sa pagpalayan sa Diyos sa pagpaliman at pagpalibuhan na naiyawahan ang ikaw na ito magbubuhat ay anak, ang ikaw na ito maglulos, kung na Espiritu Santo, ang ikaw na ito
kayo. Pagsantos sa ato ng panibaso, sa itong pag-iiso, kaya sa ato ang naguli sa grasya sa Diyos ang kita makakatun, makaubot sa kinabuhi dayon. Sa Trisaya sa atong simbahan ng Isuan, ay naghama ang tugan, narinig sa bulan, na ikaw, pag-iimong sa iyo, pasakyan, ang pagpunaan sa Ginoo, alam na ito ang kakakanan ng mga tao sa simbahan. Pero, magturo na yung ako na pagtulunan, wala tayo ay nagpalabuson. Pasabot yun sa hindi, pagtulkan sa pinanay, may turo na yung ako na kamaturan, ipahayag sa Diyos na ako. Kung ka na ang ban, ang ilang ban, ang mga pulong na ang diskusyon ng mga ano na ihas sa Diyos na itulong ng personas, mahal na Espiritu Santo, mahal Diyos, ang anak Diyos, Espiritu Santo Diyos, pero usaha ng Diyos, dinitulong. So, ano pa rin yung ito ng diskusyon? Imo na kayo na ang imo ng Diyos ang mahal na si Kristo, ina Diyos, tao na ang Espiritu Santo, usaha na kaayari. O kumansa, may masabi na, so, pumilipan na yung mga tulong ng Diyos. Diyos ang mahal, Diyos ang anak, Diyos Espiritu Santo, may tulong ng Diyos. So, pumilipan na yung tulong ng Diyos, may mahal, tulong ko. Ikumprahan sa usa, makaibang ng kaganan. Kaya ito ka, hindi mo lang sa'yo, pero di mo na siya, mga ipatuloy. Di mo na siya mahuling ipadayag sa Diyos, balik sa pagaliman, kaya sa balaan kasulatan. Nagpaano na mga katuliko, we must be humble. Nagiging natin ang boss, nagiging kita yan. Nagiging pasyon ko ito pa natin sa labutan. Hindi mo na Diyos, inuhat na mata, nagiging kami kabo na hindi natin masaktan o matutan, hindi ang magpapagayan, hindi natin. So ato, ang tulong sa tuwang Diyos, kita, iyan ang ginawa. Hindi kita maling magtupong kanina. Ito hindi nato sa masaktan, sama na nagitupong na sa Diyos. Parang sinabi ko na yung itong sumilaman kay Senyor sa Agustin, sama to sila kapukan, natin kung sa lutan, Santos sa kung simbahan, naman siya ng lutan, naman sa Santan, nakawalan daw siya, kapil sa dagat, gusto kaibigan, matatanan kita sa gusto bata, nagkawang lumang, Kunya, nagkuha ko ako, ang tubig sa dagat, ilang ipalagin na ito sa lungan ng ikaw. Kaya ang tubig sa dagat, ng kawasawa sa dito, gamay na lungan ng ikaw, nagawasawa siya ang tubig sa dagat, na nagtanan ng mga sige sa Muslim, hindi siya so nagpipiguhan, inuan bata, na gusto na kong ipalagin ang tibok dagat hindi sa gamay lang na lugar. Yung sa Agustin, posible yan ang tabo. Kaya pagkakabuk sa dagat, kung gamay ka sa lugar, ay hindi ko ang manghilom ang tibok dagat. Hindi na kung tabo, hindi na manghilom. Kung iwan ang bata, ang atong sa lugar, gamay lang. Tanggung na ito sa pagkaku sa Diyos. Pinahimo ang gawin na ito sa lutan, makasabot sa pinitibukan, kalimpitan, sa ipagayan sa Diyos na niya. So let us be humble, to observe that our mind
pagkasabot na huwag kayo saktan kayo sa Diyos. Anong ipagayat kami sa Diyos, kinimututan na di mo rin ito masabot. Pag ipasabot niya na hindi niya kayo na ito matugad, kung pinaginay na ating makatunan, hindi maong mga pagkayat, mga matuuran, na hihigyan sa Diyos sila sa atong pangin. Tingali, ikaroon, tingali sumako, tingali ang Lord na magkakita na sa Ginoo sa katapusan ng mundo, sa atong ikabuhi sa kalibutan. Lahat po dito ang matana na niya kung sa ining mga mutanga na walang masakti din sa kalibutan. Kaya hindi kayo na makasabot mo yata sa kanya. Kung nato makita ng Diyos sa iya niyong pagkamaw. Una, na pagkakaroon, hindi ko lang sa kung sa may mga matakunan na ito, hindi mo ang mga pagpapalayag sa Diyos, ilabihan sa inyong baligaw, isip sa Diyos, o gano'n ay tulong ng mga personas. Para sa itong mga kumanadong may isuan, na upunay sa kunahunan, na God is one, but not alone. Sa ang Diyos, rawag siya naging usapan. Kung ito natin masahon, ang Bible, ang the very beginning, ang tunang sa katapusan, nakita na ito ng Diyos since the very beginning, or so okay sinundan, huwag na siya mag-inusapan. Usapan siya ito, huwag sa inusapan. At least, napagpanin sa buwan, kaya sa iyang Evangelyo, sa sinundan, ang pulong ba sa Diyos, o ang pulong ng Diyos. Ang pinagigis ng pulong, hindi sa Diyos, ang tanan ng kabuhatan. O ang pulong na hindi tao, o may kuliyo, o banyo na ito. Bago ang isustis, o bago na bahid sa ito, search sa Google, awal nila, siguro na tanan ng mga information na ron, apil na ng mga utanga, may tulong sa Bible, ang awal din, yun na ito isutan, no? Hindi, ang una na rin, ang kamo, no? Araw na inyo yung makita, kung sa giling mga pagkareyo sa Ginoo, nandito na ito. Pero lagi, karon ang Ginoo, hindi mo na ito siya nga modelo sa katiliman. Kung tawag na ito maghiduha, ako itong isang ang DEC Sunday. So natin ay pinalaki, no? Na isa, para mga skills, ibig siya sa punta, pinamaluhan sa ato ang moderator, na si Father Marvin Ia. So naaliya, nampong kanan ng mga DEC, silda, dinhi sa ato ang parokya, kaya sa Santisima Trinidad, modelo sa atong pagkuyo, isip na sa katiliban. Ang pinag-usapan sa Santisima Trinidad, na apunta sa matang katiliban, pining atong parokya. Karoon na kini, mahipong na mahuyanan, ang mga panagiusan diya sa pamilya, diya sa mga kasalinganan, diya sa mga pamilya, diya sa atong tibong parokya, kung isa sa tibong lusod, o mahimo sa tibong nasod, punta mag-hari ang Santisima Trinidad siyang uma o kayusa na mo tayo patunan sa kanan mga sakot sa atong katiliban. Dito kami suot ito sa Diyos sa mga kagagawa sa kanya. Mabubuhat sa aking pasiyola. Kung ang Iso Kristo, yan po na Ginoo, yan ang Maria Virgen, isa aking sulit ikonsyo ilato, ilansan sa Diyos sa matay ng Ginoo. Ikunsan sa mga sa itong katlaw ng tao, may sakal sa amin, nalito sa tubo sa Diyos naman, mga kagagawa sa kanya. Pinanito mula siya, araw na doon sa mabuhay o sa minatay. Ito ang Espiritu Santo sa Iglesia Católica, sa kapitan sa mga santos, kasayutan sa mga sala, pagkabalakaw sa lawas, o sa kinabuhi ngayon. Amen. Maraming kita sa Diyos, na nagayusa, ang taong isang nagkalahiya, ingon ang mga anak ng Espiritu Santo sa
Panginoon kita, iusahan kami, Ginoo. Ang simbahan pinaagi sa iyang pagdiluyo, ipadayag niya ngadto sa tanan ako mga samahan alang sa anak diha sa Espiritu Santo. Mag-angko kita sa Ginoo. Maangtan ng Kristohanon mag-iusa aron ang ilang kahiusahan o padayag sa higpit sa katalingban samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Mag-angko kita sa Ginoo. Ang akong nasundot panggagamanan upang kita pagtagad sa nananong suran, ilagay na sa minorya ng kultura. Pag-ako kita sa Ginoo. Mapinaagi sa ilang pagkatiman sa usap-usap, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimo makita nilanan sa luma sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Pag-ako kita sa Ginoo. Kaimo ang isipon ka na ko sa pagkasara, alam ka na ko ang kalakyaw pipilo-paro, mabayaw na nga ito sa altar sa mga santos, mag-angko kita sa Ginoo. Nga ang mga namatay, magkakit na sa niyanang walay kahapos sa pagkinamigay sa umatali sa mahan, sa anak o sa Espiritu Santo, mag-angko kita sa Ginoo. Pagkakaroon ng pagkayo na ni Kristo ang Panginoon. Amen. May suwan pagkampo aron kay kanto sa petisyon, dawaton sa Diyos na mahal, magkakapon sa kanan. Sa puso ng Diyos na mo, pinalagay sa sampi sa iyong ngalan, hindi mo nahalan sa pangalagan, o paagin mo ang kinilang mga iyong gas, alat kanimo, kiyang ipagayon, pinagin Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo mananagan niyo. Kaya niluhan ko na mo ay tuwan sa iyong dimaya na ipahayag nimo, mausa ang ikuha na mo may tuwan sa iyong anak, o sa iyong kanilan ay tuwan sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag na mo, sa matuon, tuwan ay iyong upang pag-ayos. Simbahon na mo, ang tulog at kailangang persona, tugaan na usa sa ilang kanilan, tugaan kasama sa ilang kamandan. Kaya dinahin sa mga anghel o mga anghel, iwan man sa mga kerubin o mga serafim, na sa walang tulong, nagatuwa, nagalaw, o sa katibo sa pag-awit.
alam, lawas sa dugo ni Jesucristo ang Panginoon. Pagpasakit sa Ibubalino, iguwa sa ipaan at kasalamat na imo, ipigas sa ihagad ini, nagpo sa natimunan ng ipinawag ini, bigyan ka na o kanan. Kaya ini, mao na ang lawas, kay ubiyan alam na ito. Sa pahagi tapos sa kanyang hapon, ikuha sa sakalik sa pasalamat kanyang kausap, ihatagiling at siya ng pinunan ng Panginoon, tawa at ining, Panginoong pagpuntanan dikan ini. Ikiling mga kalis sa dugo, swagutod tayo kasagutan, at dugo na ikula ala kaninyo, ugalan sa tanan ng mga tao, karoon ng masala ng mga pasayo. Uha at ining, karoon pagkandong tanan. Dia misterio sabato. Nagpasalamat kami imo, tungkol kay imo kami inisip na kayan ng Panginoon o alagan kanimo. Imuan kami malawat sa dugo ng Kristo, mag-iusa diya sa Espiritu Santo. Hindi mo ang simangan sa tibuukan ito. Imuan hindi kami nasa San Francisco ang mga Jose ang Cristo, mga kaawat ng Cristo sa kanaman ng Diyos. Yun din sa mga may sumunod na yung mga dahil. Wala ko naman lang sila na yung mga dahil sa mga kalpo. Pero sila naman sa pagsunod sa kahayag sa inyo. Ano yun kayo nila? Ibuha ka ng makakabit sa iyo o hintulihan. Upang imayan naman mo rin sa Diyos. Upang sa mga isip o sa mga santos na nagatuman sa mga kabubuton. Lakas sa katuligan. Upang kanila ang magaganda ito. Upang kawain niyo pinayos man. Pinagit niyo ang iyong pinagdalian. Ihasan ka kayong nagkakaroon, ihasan ka ng Espiritu Santo, manang mo Maria, angkol sa kabanturan.
maligay na rin sa sala, ay layo sa kanata sa ako, santa nagpakato ng ibalauan, sa pagbalik ng Yesu Cristo ang mga Panginoon. Bilang sa Kristo na iwan na sa iyong mga apostoles, ang kalinaw, inyong video, kagong kalinaw, lahat at iyong video, ayaw tanawa na sala, tuliran ng sabi sa iyong simbahan. Kung sino sa iyong gugulon, atagi na mismo kalinaw na yusa, ikaw bukit pari, pangtol sa kapuran. Ang kalinaw sa iyong sunay, mananang ninyo. Atau ipakita atau pamilih sekolah dari iyong sa mga salat sa kalimutan, mula na nagkakapit sa pagkakapon sa Ginoo. Thank you.